Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rodel. Walang eksaktong taon. Tabason, Quezon. Ilang taon na ang lumipas. Pagkatapos ng ikalawang digmaan, lumipat sa Tabason ang pamilya ni Rodel. Nga pala Pinuno, pamilya sila ng mga antingero. Hindi rin sila marunong maglagi sa iisang lugar, kaya lumaki siya na nakasanayan ng magpalipat-lipat sa kung saan-saan. Pero sa mga panahong ito, nakapagdesisyon na ang kanyang mga magulang. Marahil magtataka kayo kung bakit nila napili ang Tabason. Simple lang ang sagot, dahil dito lumaki ang kanyang ama. At ang lugar na yon, kilalang baluarte ng kanilang pamilya. At kahit hindi sila kilala ng maraming tao, masasabi nila na marami ang kumikilala sa kanila rito, lalo na sa mga taong may alam sa lihim na aral. Isa rin sa mga rason kung bakit ito ang napili nila, dahil sa ligtas ito sa mga nilalang ng kaliwa. Ayaw ng tatay niya na manirahan sa magugulong lugar, lalo pat mga bata pa ang mga kapatid niyang sumunod sa kanya. Ayaw ng kanilang ama na lumaki ito sa kaguluhan na halos ilang taon na nilang iniiwasan. Kaya pagdating nila roon, kagad silang naghanap ng lugar na mapagtitirikan ng bahay. Mag-iisang buwan nila itong ginawa, kaya pansamantala nanuluyan muna sila sa kaibigang manggagamot ng tatay niya. Itago na lang natin to sa pangalang Nador. Itong si Nador Pinuno, halos 4 na dekada ng manggagamot. Kababata ito ng kanyang ama, kaya nang malaman nito ang pagdating nila, kaagad sila nitong hinanap. Tumulong din ito sa paggawa ng bahay nila na halos ilang metro lang ang layo sa tahanan nito. Pagkaraan ng ilang araw, naging maayos ang daloy ng buhay nila. At para hindi naman maging pabigat, tumutulong na rin sila Rodel sa mga gawaing bahay at iba pang mga trabahong mapagkakakitaan. Ayon sa kanya, hindi mahirap ang trabaho sa poder ni Tandang Nador dahil malawak ang lupaing pagmamay-ari nito. Kadalasan nagbabantay lang sila sa mga puno ng goma para kumuha ng mga dagta. Umaga at hapon lang din sila rito kung pumunta, kaya halos buong araw din silang walang ginagawa, maliban na lang kapag may mangyayaring kapasan. Ito rin ang dahilan kung bakit mas napadali ang paggawa ng kanilang tahanan. 2 linggo ang lumipas, tapos na ang lahat. Ang tanging pinagkakaabalahan lang nila noon ay paglilipat ng mga gamit. Habang ginagawa nila ito, doon na nagpasalamat ang kanyang ama sa taong tumulong sa kanila. Nang marinig naman ito ni Tandang Nador, tumawa lang naman ito habang sumasagot dito ng, Ano ka ba? Wala yun, Alfredo. Basta kayo walang problema. Siya nga pala, pwede ba kitang isama bukas? Meron tayong bibisitahing kaibigan sa kabilang baryo. Ayos lang ba yun sa'yo? Oo naman Nador, basta wala kaming gagawin bukas. Ayos lang yan. Nang marinig naman ito ng kaibigan ng tatay niya, hindi na ito nagsalita. Kaagad din yung umalis para mabigyan sila nito ng espasyo sa nilipatan nilang bahay. Lumipas ang araw na yan, naging maayos naman ang lahat. Nakakapagod pero sulit ang lahat ng bagay na pinaglalaanan nila ng oras. Kinabukasan, paggising nila, dito na nagpaalam ang kanyang ama. Ang kaso lang, hindi ito pinayagan ng nanay niya dahil marami pa silang itatanim na gulay at bungang kahoy sa likod ng bahay nila. Dagdag pa nito na, mas mainam na ipagpaliban na muna nila ang kanilang lakad dahil marami pa namang araw para sa bagay na yon. Nang marinig naman ito ng tatay niya, hindi na ito nagsalita. Sa halip na tumutol, pinili na lamang nitong umalis ng tahimik. Nang mapansin ito ni Rodel, kagad niya yung sinamahan hanggang sa makarating sila sa bahay ni Tandang Nador.
Pagdating nila roon, hindi na nagdalawang isip ang kanyang ama na ilahad ang mga napag-usapan nila ng nanay niya. Pasensya ka na, Nador, ha? Hindi talaga ako pinayagan eh. Marami pa kasi kaming gagawin mamaya. Kaya naunawaan ko naman ang rason niya. Ayos lang ba sa'yo na hindi na muna kami sasama? Pangako, babawi ako sa'yo, kaibigan. Ayos lang yan, Alfredo. Huwag ka mag-alala. O siya, sige na. At marami pa akong iahanda. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tsaka naman sila umalis. Pag-uwi nila, kagad nilang ginawa ang lahat ng trabaho. Bandang 3:00 na ng hapon nang matapos sila ng pagtatanim, kaya pansamantala nakalimutan nila ang tungkol sa naging lakad ng kaibigan ng tatay niya. Naalala lang nila ito nung sumapit na ang gabi. Akala nila ayos lang ang lahat, pero kinabukasan nun, maaga pang pumunta sa bahay nila ang asawa nito para sabihin ang tungkol sa hindi pag-uwi ng kanyang kinakasama. Ayon dito, medyo nakakabahala ang ganoong pangyayari. Gawa ng madalas umuuwi talaga ito sa kanila. Ayaw din itong makitulog sa kung kani-kanino dahil may mga anak itong inaalala. Matapos naman yung sabihin ng asawa ni Tandang Nador, kagad itong humingi ng tulong sa kanila. Kaya naman walang sabi-sabi, kagad silang pumunta sa karatig baryo kung saan ito nagawi. Pagdating nila sa lugar, kagad silang nagtanong-tanong hanggang sa makilala nila ang mismong kaibigan ni Tandang Nador. Pero nung makausap nila ito, nagulat sila nang malaman nilang hindi ito roon nakarating. Ayon sa kaibigan nito, buong maghapon niya itong hinintay pero di ito nagpakita. Kaya ang akala nito, may trabaho yung pinagkakaabalahan. Balak din sana nitong bumisita kung hindi na paaga ang dating nila. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi nito, kagad nitong inilahad ang tungkol sa pagkawala ni Tandang Nador. Dagdag pa nito na, kaya sila pumunta roon dahil inaakala nila na dito ito nagpalipas ng gabi. Pagkarinig naman ng lalaki sa sinabi nito, bigla itong napamura kasabay ng dali-dali nitong pagpasok sa loob ng bahay. Ilang minuto yun doong nagtagal bago ito lumabas bitbit ang isang mahaba at matalas na sundang. At sa paglapit nito sa kanila, seryoso itong nagwika ng, "Samahan niyo ako, meron tayong pupuntahan." Nang marinig ito ng tatay niya, kagad naman yung sumang-ayon. Mula roon, naglakad silang dalawa ng halos 2 milya bago nila narating ang isang gubat malapit sa sapa. Pagsilay nila rito, kaagad na itinuro ng lalaki ang kanilang pupuntahan. Inabisuhan din sila nito na may malalim itong bahagi, kaya pagtatawid, doble ingat sila. Matapos nitong makapagpaliwanag, napilitan silang bumalik sa pangpang para iwan ang mga dala nilang gamit na hindi naman nila gaanong kailangan. Pagkatapos nun, tsaka nila ito nilangoy hanggang sa tuluyan na silang makatawid. Pagdating nila sa kabilang ibayo, napansin nila Rodel na malaking ilang pa ang lugar na yon. Kahit saan kasi sila tumingin, wala silang makitang bakas ng tao na madalas magawi dito. Dala ng kuryosidad, naipagtanong nila ito sa kanilang kasama. Nang marinig naman ito ang kanilang sinabi, inilahad nito na wala nga roong nagagawi. Marami nang naiulat na nawawala. Kaya wala nang nangahas na pumunta rito, gaano mang karami ang hayop na pwede nilang mapakinabangan. Alam niyo kasi, may sumpa ang gubat. Tuwing gabi, nagbabago ang bawat daan at ang ilog na ating dinaraanan, bigla na lamang itong lumalalim. May mga usap-usapan din na may isang nakalubog na baryo sa ilog. Matagal na ito rong naroon, nagtatago sa anino ng panahon. Ang sabi ng mga matatanda, ang baryong yon ang kumukuha sa mga taong nawawala rito. Hindi naman namin alam ang rason, pero posibleng natitipuhan ng mga ito
ng mga kataw na naninirahan sa mahiwagang baryo. Pagtatapat pa nito sa kanila na sa buong buhay niya 2 beses pa lamang niyang nasilayan ang lugar na yon. Nung makita niya ito, maging siya man ay halos hindi makapaniwala sa ganda ng lugar. Marami sa mga kabahayan doon, gawa sa purong ginto at nakapagtatakang hindi pa yun binabalot ng lumot. Yun bang parang merong nangangalaga rito? Nang marinig naman ni Rodel ang sinabi ng kaibigan ni Tandang Nador, hindi niya maiwasang isalarawan ang baryo. Kahit sa kanyang imahinasyon, di niya maipagkakailang napakahiwaga nga nito. At maging siya man, aminado na gusto niya yung masilayan. Ilang oras pa ang lumipas. Malayo na sila sa ilog na kanilang tinawiran. Bagaman patag at hindi masukal ang daan, medyo nahihirapan pa rin silang makausad dahil sa taas ng mga talahib na nagkalat sa buong paligid. Inaasahan naman nila ito, lalo pat pangkaraniwan na yon sa mga lugar na hindi pa naaabot ng tao. Ang kaso lang, pagdating nila sa parte ng kakahuyan na may malalaki at matatandang puno, nakakita sila ng isang lumang bahay. Noong una nila itong makita, medyo nagulat at nabahala sila dahil inisip nila na baka tahanan ito ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Subalit nang medyo makalapit na sila rito, unti-unti silang napanatag, gawa ng wala naman silang naramdamang kakaibang presensya. Huli na rin ang malaman nila na bahay pala ito ng isang ermetanyo na madalas puntahan ni Tandang Nador kapag meron siyang problemang hindi niya kayang solusyonan. Paglapit nila sa tahanan, kagad sila ritong kumatok hanggang sa tuluyan ng bumukas ang pinto nito. At pagsilay nila sa loob, bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki kasama ang kaibigan ng kanyang ama. Nang masipat naman ito ng tatay niya, kagad itong napawika rito ng, "Oh, Nador, nandito ka lang pala. Pambihira. Pinag-alala mo kami ah." Nang marinig naman ito ng kaibigan niya, dali-dali naman itong lumapit habang sumasagot ng, "Pasensya na. Hindi ko balak na itago ito sa inyo. Sadyang may mga problema lang kasi akong kinakaharap na ayaw kong malaman ng iba." Pagtatapat pa nito na, kaya sila nito niyaya sa kadahilan ng ang gusto nitong mangyari, sila ang magdahilan sa asawa nito pagka-uwi nila. Ang kaso lang hindi yun nangyari, kaya wala na itong magagawa kundi gawin ang kanyang mga napagplanuhan. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, hindi ito nagdalawang isip na magtanong ukol sa problema ng kaibigan niya. Habang nagsasalita kasi ito, ramdam na ramdam ni Rodel ang bigat ng problema na kasalukuyan nitong dinadala. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nakayuko itong sumagot sa kanya ng, "Malubha ang sakit ng asawa ko. Marami na akong ginawa para matulungan siya, pero hindi ko siya mapagaling. Kaya buwan-buwan, kapag meron akong panahon, pumupunta ko rito para makahingi ng lunas. Nagbabakasakali na sa pamamagitan nito, mapawi ang karamdaman na kanyang iniinda." Nang marinig ito ng ama ni Rodel, bigla naman itong napabuntong hininga habang tahimik ditong lumalapit. Pagharap nilang dalawa, kagad niya itong niyakap habang banayad na sumasagot dito. "Naunawaan kita. Pasensya ka na. Sadyang nag-alala lang kami para sa iyo." Nang marinig ito ni Tandang Nador, hindi na yun umimik. Matapos ang kanilang pag-uusap, kagad nitong ipinakita sa kanya ang mga banga-bangang tubig na hinihingi niya sa ermetanyo. Ayon dito, nagmula ang mga tubig na yon sa mga bundok na tirahan ng mga diwata. Kabilang ito sa mga bundok ng Pulag, bundok ng Panahaw, at lawa ng Taal. Dagdag pa nito na, marami nang napagaling na karamdaman ang mga tubig na yon, pero nananatili itong walang bisa sa katawan ng kanyang asawa.
Maging ang ermitanyo noon nagtataka. Gawa ng ito ang unang pagkakataon na nahirapan sa pagpapagaling ang mga tubig na kanyang nalikom. Gusto na rin itong makausap at makilala ang asawa ng kaibigan ng kanyang ama, pero hindi ito sumang-ayon. Bilang pamilya ng manggagamot, labag sa kanila ang ganoong patakaran. Pwede naman silang humingi ng tulong, pero hindi nila pwedeng iasa ang lahat dito. Kailangan sila pa rin ng kumilos para mapagaling ang kanilang miyembro. Ngunit nang marinig ito ng kanyang ama, hindi nito maiwasang makisawsaw sa paniniwala ng kaibigan niya. Paano nga kasi kung hindi naman gumagaling ang asawa mo sa mga kamay mo? Ipagpipilitan mo pa ba ang paniniwalang yan? Kung ako sa'yo, isama mo na to sa bahay niyo. Ibigay mo sa kanya ang tiwala, alang-alang sa paggaling ng asawa mo. Alam mo, sa totoo lang, Nador, lahat ng taong nakapalibot sa atin, meron at merong masasabi sa ating mga ginagawa at gagawin. Hindi tayo mabubuhay ng mapayapa kung dedepende tayo sa kanilang kagustuhan at opinyon. Kaya kung ako sa'yo, ngayon pa lang matuto ka nang mawala ng pake sa kapwa mo. Wala naman silang maitutulong, lalo na sa mga problemang hindi mo kayang masolusyonan ng mag-isa. Nang marinig ito ng ermitanyo, dito na ito sumingit sa pag-uusap nilang dalawa. Matagal ko nang sinasabi yan sa kanya. Ang problema rito kay Nador, hindi marunong makinig. Napakatigas ng ulo. Kaya tingnan mo, walang nangyayaring maganda sa buhay niya. Pasensya ka na, Nador, ha? Pero alam mo, totoong mga sinasabi ko. Tama rin itong kaibigan mo. Kaya nasa iyo na lang talaga ang desisyon. At sa mga oras na may mangyari dyan sa asawa mo, alam mo na kung sino ang sisisihin. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na yon nakapagsalita pa. Kalaunan, dahil sa mga sinabi nila, napilitan na rin itong sumang-ayon sa kanilang nais. At kagaya ng inaasahan, nagdesisyon na itong isama ang ermitanyo sa kanilang pag-uwi. Nang marinig naman yon ni Rodel, kaagad nilang tinulungan ang matanda sa paniniwalang marami itong dadalihin. Ngunit nang mapansin ito ang kanilang ginagawa, kaagad sila nitong pinatigil. Ano ang ginagawa ninyo? Hindi natin dadalhin ang mga yan. Meron akong espesyal na tubig para sa asawa ni Nador. Nang marinig nila ang sinabi nito, kaagad naman nilang ibinalik ang mga garapong hawak-hawak nila. Matapos nun, matyaga nilang hinintay ang pagbabalik ng matanda, bitbit ang tubig na sinasabi nito sa kanila. Maya-maya pa, nang makabalik na ito, nakita nila ang isang garapon na punong-puno ng kayumangging tubig. Sa loob nito, bumungad sa kanila ang mga labi ng ahas na priniserba rito. Hindi nila mawari kung ano ito, kaya dala ng kuryosidad na itanong nila ito sa ermitanyo. Ngunit nang marinig nito ang kanilang sinabi, hindi ito nagsalita. Indikasyon na isang lihim ang laman ng garapon. Nang mapansin ito nila Rodel, narespeto nila ang desisyon ng ermitanyo. Pagkatapos ng kanilang usapan, kaagad na silang umalis. Bandang 3:00 na ng hapon nang makaalis sila sa bahay nito, kaya inabutan sila ng gabi sa daan. Ayon sa kanya, bandang 6:00 nang marating nila ang pangpang ng ilog. Maliwanag ang buwan, kaya kitang-kita nila ang malinaw na tubig na umaagos dito. Pagtawid naman nila, bahagya silang napahinto nang marinig nila ang ermitanyong nagwika sa kanila ng, Dire-diretso lang. Huwag niyong papansinin ang mga mararamdaman niyo maya-maya. Maraming kataw dito, kaya asahan niyo nang makikipaglaro sila sa atin. Pero huwag kayong mag-alala. Hindi sila nananakit kung hindi sila uunahan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, tila bang tumalas ang kanyang paningin. Maging siya man kasi, hindi maipagkakaila na gusto niyang makakita ng mga ganoong uri ng engkanto.
pagmasid-masid niya. Nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang makasilay ng malaking isda na parang may kalahating katawan ng tao. Nung titigan niya ito, nakita niya ang isang babaeng nakangiti at nakatingin sa kanya mula sa ilalim ng tubig. Paglangoy nito papalayo, bumungad sa kanya ang mahiwagang baryo na pawang alamat na lang sa bibig ng mga matatanda. Napakaganda nitong tingnan sa puntong hindi na niya namalayang malayo na pala siya sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama. Mabuti na lang napansin ito ng kanyang ama, kaya pagtawag nito sa kanya, agad nitong nakuha ang kanyang atensyon. At dito na rin niya namalayan na medyo delikado na pala ang lugar na kanyang kinaroroonan. Walang sabi-sabi, kagad siyang sumisid para makalangoy ng mabilis. Ngunit habang ginagawa niya ito, napansin niya na sumusunod sa kanya yung kataw na nakita niya. Maya't maya rin itong humingiti na parabang labis itong natutuwa sa kanya. Bago siya tuluyang umahon sa tubig, may mga narinig siyang salita na nagmula rito. Hindi ito klaro, pero sa pandinig niya, nangangahulugan ito na gusto siya nitong makita at bumalik sa ilog. Nakapagtataka man ito para kay Rodel. Hindi niya na ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Di hamak kasi na mas importante ang kanilang gagawin, higit sa mga bagay na kanyang nasilayan. Kalahating oras pa ang lumipas. Narating nila ang bahay ni Tandang Nador. Pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanila ang asawa nitong kanina pang nagsusuka ng dugo. Malalim na rin ang paghinga nito na parabang may kung anong nangyayari rito. Pagsilay naman ito sa kanila, pilit itong humarap habang pinipigilan ang sama ng kanyang pakiramdam. Bagaman hindi ito nagsasalita, alam nila Rodel na nasa bingit na ng kamatayan ang buhay nito. Kaya bago pa man ito mawala, kagad na silang lumapit upang ito'y matulungan. Maya-maya pa, nang masipat nito ang ermitanyo, hindi nito maiwasang magtanong sa kanila. Nador, sino-sino ang mga yan? Bakit mo sila pinapunta ng ganitong oras? Ano ang kailangan nila sa akin? Nang marinig naman ito ni Tandang Nador, kaswal lang itong sumagot sa asawa niya ng, Sila ang tutulong sa iyo. Huwag kang mag-alala. Kaibigan natin sila. dahil sa sinabi nito, kagad namang tumutol ang asawa niya. Sinubukan sila nitong pigilan, pero pag pumiglas nito, mas lalo lang itong nanghina dahil sa muli nitong pagsuka ng dugo. Maya-maya pa, nang malapit na itong mawala ng malay, dito na ito pinainom ng tubig na sinalok ng ermitanyo sa garapon. Paglagok naman ng asawa ni Tandang Nador, nakita nila kung papaano ito magdeliryo bago ito tuluyang mawala ng malay. Akala niya nung una mamamatay na ito, pero pagsilay niya rito, napansin niya na kalmado na ito. Banayad na ang paghinga at parabang wala na itong iniinda. Nang mapansin naman ito ng ermitanyo, agad sila nitong inabisuhan ukol sa mga kinakailangan nilang gawin paggising nito kinabukasan. May mga pagkain din tong ipinaiwas para masiguro na hindi na babalik ang sakit nito. Dagdag pa ng ermitanyo na babalik ito sa 3 araw upang siyasatin ang kalagayan ng asawa ng kaibigan ng tatay niya. Matapos naman itong makapag-uwi ka, kagad itong nagpaalam sa kanila. Sila Rodel naman, bumulong na rin sa kaibigan ng tatay niya, gawa ng paniguradong kanina pa silang hinihintay ng nanay niya. Kinaumagahan, nagulat na lamang sila nang makita nila ang asawa ni Tandang Nador na nagwawalis na sa labas ng bahay. Nagbubuhat na rin ito ng mabibigat. Animoy hindi man lang ito nagkaroon ng malubhang karamdaman. Dala ng pagkagulat, kagad nila itong nilapitan. Pagsilay naman ito sa kanila, kagad nitong itinuro ang kinaroroonan ng kanyang asawa. Kaya nang marinig nila ito, dali-dali na rin silang pumasok para ito ay kausapin.
Nang magpang-abot ang tingin nito at ng kanyang ama, kagad naman itong lumapit, bitbit ang kakatimpla pa lang nitong kape. Nador, mukhang epektibo nga talaga yung gamot ng ermitanyo. Sa tingin mo, ano kaya yun? Hindi ko rin alam, Alfredo. Maski nga ako nagulat eh. Di ko talaga inaakala na merong ganong lunas ang matandang yun. Saan niya kaya yun kinuha? Bakit napaka-epektibo nito? Matapos itong mailahad ni Tandang Nador, nabanggit nito sa kanila na nakakamatay ang dating karamdaman ng asawa niya. Katunayan, ilang buwan na lang ang ibinigay na palugit dito ng mga espesyalista. Marami na rin siyang nilapitang manggagamot para hinga ng tulong, pero lahat yon ay mga walang nagawa. Kalaunan, nang makilala niya ang ermitanyo, dito na unti-unting nabago ang tadhana ng kanyang asawa. Alam ng kaibigan ng tatay niya na espesyal ito at hindi nga yon nagkamali. Kaso lang, may isang problema na hindi maalis sa isip niya. At yon ay ang biglaang pagbabago ng ugali nito noong nagising yon mula sa mahimping na pagkakatulog. Pilit itong tinatanong ni Tandang Nador pero hindi ito nagsasalita. Pilit din itong ipanagsasawalang bahala ang mga sinasabi niya na parabang hindi sila magkaramay sa buhay. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, dahan-dahan itong napatingin sa labas kung saan naroon ang asawa nito. Pagsilay nila rito, nadatnan nila itong nakatayo habang tulalang nakatingin sa malayo. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't pabulong itong napawika rito ng, Mukhang merong ang epekto ang gamot na ginamit ng ermitanyo, Nador. Nakausap mo na ba siya? Kung wala pa, mas maganda na puntahan na natin siya. Malay mo, meron tayong malaman sa kanya. Nang marinig naman ito ni Tandang Nador, kagad naman itong sumang-ayon. Paglabas nila ng bahay, di na ito nagdalawang isip na magpaalam sa kanyang asawa. Tutol man sa nais nilang mangyari, wala na rin yung nagawa. Pag-alis nilang tatlo, dali-dali silang pumunta sa bahay ng ermitanyo. At nang marating na nila ito, nadatnan nila itong payapang nakaupo sa papag habang niyuyup-yup ang ginawa nitong tabako. Pagsilay naman ito sa kanila, kagad sila nitong sinenyasan na lumapit. Maya-maya pa, nang marating na nila ang kinaroroonan nito, mahinahon naman silang kinumusta. Hindi nila direktahang ipinagtapat ang pakay nila, gawa ng alam nila noon na isa itong malaking kabastusan sa taong nangangailangan ng tulong. Pagkaraan ng ilang minutong pag-uusap, dito na unti-unting nabanggit ni Tandang Nador ang mga kakaibang pangyayari na nasaksihan nila. Lahat ng detalye magmula noong nagising ang asawa niya, inilahad niya sa ermitanyo hanggang sa maunawaan na nito ang lahat ng kanyang problema. Akala nila isa lang itong normal na pangyayari, pero nang marinig ito ng ermitanyo, napansin nila ang agarang pagkunot ng noo nito. Hindi rin yun kaagad nakapagsalita na parabang may kung ano itong iniisip. Kalaunan, nang medyo kumalma na ang ermitanyo, mahinahon at seryoso nitong inilahad sa kanila ang mga bagay na napansin nito noong ginagamot niya ang asawa ni Tandang Nador. Aminado ang ermitanyo na unang beses niya palang itong nakita, kaya nasorpresa siya. Hindi rin niya sukat akalain na ganoon ang madadatnan niya sa tahanan nito. Dagdag pa nito na maging siya man ay hindi makapaniwala sa kanyang mga naramdaman, kaya pansamantala sinarili niya yon sa paniniwalang magbabago rin ang lahat ng kutob niya. Alam mo, Nador, sa totoo lang, hindi ko nagustuhan ang nangyari kagabi. Malayong malayo ito sa inaasahan ko. Hindi ko sukat akalain na ang asawa mo ay may dugo pala ng aswang. Totoo ang bagay na yan, Nador. Kaya kahit itanggi mo, maninindigan ako sa paniniwala ko. Magalit ka na akong magalit. Basta ako, nagsasabi lang ako ng totoo.
Pagkasambit nito ng mga katagang yon, lahat sila natahimik. Maging ang ama ni Rodel, halos hindi makapaniwala. Gawa ng sa ilang buwang magkakilala sila, wala naman siya ritong naramdamang kahit na ano. Bilang isang antingero, alam na niya kung ano ang mga senyales na isang aswang o may aswang sa lugar. Dagdag pa ng kanyang ama na, imposible na isang aswang ang asawa ng kaibigan niya, gawa ng minsan wala siya roong naramdamang kakaiba. Ngunit nang marinig ito ng ermitanyo, mas lalo itong tumitig ng seryoso sa kanila. Minsan, gaano man kahusay at kalalim ang karanasan ng isang antingero, may posibilidad pa rin na malinlang ito. Alam niyo kung bakit? Dahil kahinaan natin ang ating mga puso. Ang emosyong nananalaytay dito ang bumubulag sa ating mga pakiramdam. Hindi rin ako kumbinsido na hindi ito alam ni Ador. Hindi ba, kaibigang Nador? Nang marinig naman ni Nador ang sinabi nito, bahagya yung napayuko, indikasyon na nag-iisip ito ng malalim. Kaya naman ang mapansin ito ng kanyang ama, di na rin ito makapaniwala sa mga nakikita niya. Kahit kasi hindi ito magsalita, ramdam niya na totoo ang sinasabi ng kausap nila. Pagkaraan pa ng ilang minutong pananahimik, naglakas loob na itong magsalita sa kanila habang namumugto ang kanyang mata. Pagsilay nila sa sitwasyon, tila bang naunawaan na rin nila ang dahilan nito. Mahal ko si Mara. Lahat gagawin ko para sa kanya. Yung karamdaman niyang yun, ang sumpang nakuha niya noong iwan niya ang kanilang angkan para sumama sa akin. Matagal na siyang nangakong magbabago. At hanggang ngayon naniniwala akong magkakatotoo ito. Huwag niyo sana siyang husgahan. Dahil kagaya niyo, gusto lang din niyang mabuhay ng tahimik at payapa. Ngunit nang marinig ito ng ermitanyo, kaagad nitong pinabulaanan ang testamento ni Tandang Nador sa kanila. Hindi ito naniniwala na nagbago ang kinakasama nito. Gawa nung nagkita sila, tangan pa rin ito ang marka ng pagiging isang gabunan. Dagdag pa nito na, ang lahing pinagmulan nito ay likas na makapangyarihan at kayang uminda sa kahit na anong pangontrang tangan ng kalaban nila. Lahat din ng mga gabunan sa angka nila ay kilalang nagsasaliksik ng mga lihim na aral upang mas lalong mapalakas ang mga tangan nila. Maaaring ginagamit lang nito si Tandang Nador para matupad ang pangarap na matagal na nitong hangad. Akala nila mauunawaan sila nito, pero nang marinig nito ang lahat ng kanilang mga isinaalang-alang, bigla itong umalis. At magmula noon, hindi na nila ito nakita pa. Pag-alis ni Nador sa bahay ng ermitanyo, kagad naman sila nitong nag-usap. Alfredo, hindi maganda ang kinikilos ng kaibigan mo. Maaari bang bantayan mo muna siya habang hindi pa nagkakaroon ng kaliwanagan ng pag-iisip niya? Kailangan ka ni Nador para hindi siya mapahamak. Dahil sa sinabi nito, walang nagawa ang tatay niya kundi ang sumang-ayon. Matapos ang kanilang pag-uusap, kagad naman silang nagpaalam na uuwi na. Tandaan mo, Alfredo, mula sa araw na ito, bukas sa inyo ng anak mo ang bahay ko. Anumang oras bumisita kayo rito, lalo na kung kinakailangan. Mag-iingat kayo dahil hindi ordinaryo ang inyong kalaban. Dumaan ang mga araw. Hindi na nito gaanong sinasama si Rodel kapag pumupunta ito sa bayan. Ang rason ng kanyang ama, marami siyang gawaing kinakailangang gampanan. Dagdag pa nito na, kailangan ng nanay niya ang tulong niya, kaya hindi na niya kailangan pang sumama. Dahil sa mga sinabi nito, kung kaya't napilitan siyang magpaiwan. Bagay na naging daan upang hindi na niya malaman kung ano mga pinagkakaabalahan ng tatay niya. Basta ayon sa kanya,
Umalis ito ng alas 5 ng madaling araw, tapos uuwi ito bandang alas 6 na ng hapon. Hindi naman yun pinapagalitan ng nanay niya, gawa ng kapag umuuwi ito, palagi itong may dalang ulam at pasalubong para sa kanila. Yun bang ipinapakita talaga nito na naghahanap buhay ito ng marangal sa baryo? Ang ipinagtataka niya lang, wala itong masabing trabaho sa kanila kapag kayo ay tinatanong nila. Ang palaging sagot lang nito, Huwag na kayong magtanong. Magpasalamat na lang kayo sa pagkain kinakain ninyo. ganon at ganon ang palaging rason ng tatay niya, hanggang sa isang hapon, umuwi ito na masama ang pakiramdam. Si Rodel ang unang nakakita rito, kaya nung mapansin niya itong paika-ika sa paglalakad at parang hirap sa paghinga, kaagad niya itong nilapitan. Nang magkaharap sila, dito niya nakita ang mga agimat nitong sunog-sunog at hindi na mapakinabangan. Dala ng kuryosidad, kaagad niya yung tinanong ukol dito, pero hindi yun nagsalita. Ang sinabi lang nito, Ipasok mo ako sa loob. May mga lunas ako ron. Subukan mo akong gamutin, Rodel. Bilisan mo. Nararamdaman kong may kumakalat na sa katawan ko. dahil sa sinabi nito, kung kaya't hindi na siya nagtanong pa. Pagpasok niya sa loob ng bahay, kaagad niyang tinawag ang nanay niya. At sa isang iglap, nagkagulo silang lahat. Kahit yung mga kapatid niyang bata pa tumulong na, sa takot na baka ikamatay yon ng tatay nila. Ang kaso lang, kahit ginawa na nila ang lahat, napansin nila na wala pa ring pagbabago. Ganun pa rin ito, at habang lumilipas ang oras, tila bang mas lumalala ang kalagayan nito. Nang mapansin ito ni Rodel, kaagad siyang nagdesisyon na dalhin na yon sa ermitanyo. Nang marinig naman ng kanyang ina ang sinabi niya, medyo nag-alangan pa yon sa nais niya. Bukod kasi sa malayo ang bahay ng ermitanyo, hindi rin biro ang daraanan nila. At kaya yun alam ng nanay niya ay dahil sa madalas nila yung mapag-usapan. Subalit nang masipat nitong nalalagay na sa matinding panganib ang kanyang asawa, hindi na rin yun nagdalawang isip na sumunod sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, kaagad silang umalis. Madilim na noon sa labas pero hindi ito naging hadlang sa kanilang pag-alis. Wala mang dalang gasera, ipinagpatuloy nila ang kanilang pag-usad hanggang sa marating nila ang ilog na malimit nila noong daanan. Pagdating nila sa lugar na yon, bahagya silang napahinto. Tahimik nilang pinagmasdan ang paligid habang pinag-iisipan kung papaano sila roon tatawid. Mataas kasi noon ang tubig pinuno, kaya yung ilog malalim at malakas ang agos. Paniguradong mahihirapan sila kung tatawid sila roon na akay-akay ang kanyang ama. Isip sila noon ng isip ng paraan, pero sa bandang huli, wala rin silang nakitang daan para matawid ito. Dahil sa pangyayari, kung kaya't nagdesisyon na ang nanay niya na iuwi na lang ang kanyang ama. Ngunit nang akmang tatalikod na sila sa pangpang, narinig niya ang boses ng kataw na minsan niyang nakilala. Nung mapansin niya ito, kagad siyang napalingon dito, dahilan para magpang-abot ang mga tingin nila. Sa puntong yon, hindi lang isang kataw ang nakita niya, kundi marami. Grupo yon, nasa iisang lahi at parang nagkasundo na yon na tulungan sila. Pagsilay naman dito ng nanay niya, hindi yun kagad nakapagsalita. Pinaghalong gulat at pagkabahala ang naramdaman nito, gawa ng aminado yon na unang beses niyang makakita ng sirena sa ilog. Tama kayo nang narinig. Sirena ang naging kaibigan ni Rodel. Ayon sa ilan, mapanlin lang at mapanlaro ang mga sirena, pero kakaiba yung nakilala niya. At sa loob ng ilang buwan nilang pagsasama, hindi niya maipagkakaila na nakuha nito ang kanyang tiwala. Kaya naman nang lumapit siya rito, walang pagdududa niyang ibinigay dito ang kanyang ama. Pagkakuha naman dito ng mga sirena, dali-dali itong lumusong hanggang sa ang katawan na lamang ng tatay niya ang nakita nilang nakalutang sa tubig. Nung masipat nila ito,
Nagulat at namangha sila. Maya-maya pa, kahit hindi pamilyar sa ilog, napilitan na rin silang sumuong. At nang marating na nila ang kabilang ibayo nito, labis-labis ang kanilang pasasalamat sa mga nilalang na tumulong. Bandang 10:00 na ng gabi nang marating nila ang bahay ng ermitanyo. Kasalukuyan na rin yung nagpapahinga. Pero nang marinig nito ang pagtawag nila, kagad itong bumangon para pagbuksan sila ng pinto. Pagsilay naman ng matanda, dali-dali sila nitong pinapasok. Ano ang nangyari sa tatay mo, Rodel? Ayos lang ba siya? Hindi ko po alam. Noong mga nagdaang araw kasi, hindi niya na ako sinasama eh. Basta kanina, umuwi na lang siyang ganyan. Wala rin akong ideya kung nagsasama pa sila ng kaibigan niya. Kasi nga, hindi ko na yun nakikitang bumibisita sa amin. Pakiusap po, Manong Soronyo. Iligtas niyo ang tatay ko. Nang marinig ito ng ermitanyo, kagad nitong tiningnan ng kanyang ama. Mula paa hanggang ulo, maigi itong siniyasat ng matanda. Pagkatapos, tsaka ito kumuha ng langis at tawas para subukang alamin ang pinagmumula ng sakit nito. Ang kaso lang ng tawasin na ito ng ermitanyo, sabog-sabog na mga figura ang kanilang nakita. Nung masipat yun ng matanda, literal na nagulat siya. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi, naging malabo ang pananawas niya. Isa lang ang ibig sabihin, malakas ang taglay na kaalaman ng taong gumagambala sa ama ni Rodel. At dahil dito, kung kaya't hindi na rin yun nagdalawang isip. Walang sabi-sabi, kagad itong pumasok sa loob ng kwarto para kumuha ng mga gamit. Bawat isa sa mga gamit na inilabas nito, ginagamit lang nito sa espiritual na kumpate. Ayon sa ermitanyo, na para mabawi ang kanyang ama, kinakailangan muna nilang talunin ang nilalang na gumigipit sa kanyang kaluluwa. Mariin din itong inilahad na hindi ito madaling gawin at posibleng abutin nyo ng ilang araw bago nila ito mabawi ng tuluyan. Depende sa aral na pinakawala ng kalaban. Pagtatapat pa nito sa kanila na kaya ito umaakto ng ganon ay dahil sa kokonti na lamang ang wisyong natitira sa loob ng katawan nito. Nang marinig naman yun ni Rodel, hindi siya kaagad makapagsalita. Yung isip niya, para bang nablangko dahil sa nangyari sa kanyang ama. Sinusubukan naman niyang unawain ng lahat ng sinasabi sa kanya ng ermitanyo, pero masyado itong mahirap sa kanyang parte. Dahil dito, kung kaya't nanatili siyang tahimik hanggang sa isagawa na nito ang unang hakbang sa panggagamot. Ayon sa kanya, bago ito ritwala ng matanda, pinainom ito ng iba't ibang uri ng tubig. May tubig para sa pasma, binat, at mga naengkanto. Kaya ito ginawa ng matanda para masiguro na wala ng ibang karamdaman na hahalo sa sakit nito. Ganon siya katiwala sa tubig na nagmula sa bundok ng mga diwata. Pagkatapos nun, dito na ito nagsagawa ng ritual gamit ang isang dangkal na kawayan. Pumatay din ito ng 2 manok bilang alay sa mga engkanto at diwatang tutulong sa kanila. At nang may isa katuparan na ito ng matanda, tsaka pa lang nito ginapos ang tatay niya. Pinayuhan din ito ang kanyang ina na huwag manonood upang hindi siya magamit ng kanilang kalaban. Nang marinig ito ng kanyang ina, kagad itong lumabas kasama ang mga kapatid niya. At nang silang 2 na lamang ang natira, tsaka na nito tinawag ang nilalang na gumagambala rito. Gamit ang mga buhay na salita, gumawa ito ng ugnayan sa mismong nilalang na nagnakaw ng wisyo. Nagtagal ng halos kalahating oras ang pagdarasal bago na kumpirma ng ermitanyo kung sino ang gumagambala sa tatay niya. Akala nila isa itong hindi kilalang nilalang, pero nang makausap na nila ito, napagtanto nila na yon ang kababata ng tatay niya na hindi na nila nakikita. Ayon kay Tandang Nador, nasa mabuting kalagayan ang kanyang ama. Hinimok sila nito na huwag makiisa sa gulong nangyayari dahil ang pagkuha niya sa kaluluwa nito
ay isa lamang kasiguraduhan na hindi makikiisa ang ermitanyo. Mariin din itong inilahad na hanggat hindi sila makikialam sa kanilang mga plano, mananatiling ligtas mula sa kanyang pangangalaga ang kaluluwa ng kanyang ama. Ngunit nang marinig naman yon ng ermitanyo, nagduda ito sa sinabi ng dati nitong kaibigan. Huwag mo nga kaming pinaglololoko dito, Nador. Anong akala mo sa amin? Mga mangmang at pinanganak kahapon? Sa tingin mo ba, kung patatagalin mo ang pagdukot sa kaluluwa ng kaibigan mo, hindi mamamatay ang katawang lupa niya? Limitado sa 3 araw ang paghiwalay ng kaluluwa sa katawan. Kapag hindi mo ito naibalik, mamamatay ang katawan nito dahil sa pagpalaya ng kanyang sistema. Hindi ako makakapayag sa ganon. Dahil malapit na sa akin si Alfredo. Kagaya mo, itinuturing ko na rin siyang kapatid at kaibigan. Tatanungin kita, Nador, hindi ka man lang ba naaawa sa kalagayan ng kababata mo? Nang marinig ito ni Tandang Nador, hindi na yon nakapagsalita pa hanggang sa mapansin ng ermitanyo na nakababa na ang depensa nito. Kaya habang kinakausap niya ito, bigla na lamang siya nitong ginapos gamit ang latigo ng buhay. Sabay sapilit ang bigti sa kaluluwa nito para lamang mabawi ang wisyo ng kanyang ama. Habang ginagawa ito ng matanda, kitang-kita ni Rodel ang pagpupumiglas ng tatay niya kahit hindi naman gaano kalakasan ang pagkakahawak ng ermitanyo sa liig. Maya-maya pa, nagsimula nang umiyak ang nilalang na natawag nila habang humihingi ng tawad. Dahan-dahan na rin itong itinaas ang kamay nito hanggang sa bigla na lamang bumalik ang totoong wisyo ng kanyang ama. Pagmulat nito, kagad niya yung nilapitan. Tay! Tay! Ayos ka lang ba? Akala ni Rodel, dito na nagtatapos ang problema. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, hindi pa pala. Dahil kahit naalis na nila ang aral, nananatiling nakabaon sa katawan nito ang iilan sa mga bertud ng aswang na ibinaon mismo ng asawang gabunan ni Tandang Nador. Nang malaman ni Rodel ang tungkol sa bagay na yon, kagad siyang nakaramdam ng matinding pagkabahala. Napilitan na rin siyang dumistansya sa tatay niya dahil ayon sa ermitanyo, hindi ito po pwedeng galawin sa posibilidad na kumalat ang bertud sa kabuuan ng kanyang sistema. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, pinili nitong maging mahinahon sa kabila ng ganoong sitwasyon. Lahat din ng pinapagawa ng ermitanyo ay sinunod nila hanggang sa paunti-unti nakalimutan na nito ang panganib na kinakaharap niya. Pagsapit ng sumunod na araw, kahit pagod na ang mga katawan, ipinagpatuloy pa rin nila ang kanilang mga nasimulan. Tumigil lang sila pagtungtong ng tanghali dahil ayon sa ermitanyo, yon ang oras ng pamamahinga ng mga bertud sa katawan ng kanyang ama. Kaya sa loob ng maiksing panahon, pinagsumikapan nilang bumawi ng pahinga. Pagpatak ng 12:00, gumising ang ermitanyo upang ipagpatuloy ang kanilang nasimulan. Inakala nito na magiging madali ang lahat kung hindi nila yun titigilan, pero hindi nito alam, may mga hawak pang alas ang kanilang kalaban. Pagtungtong ng 3:00, nagulat ang matanda na bigla na lamang umakto ng kakaiba ang kanyang ama. Nagsimula ito sa pag-angil, panlilisik ng mga mata, hanggang sa bigla na lamang itong magwala. Dahil dito, kung kaya't dali-dali naman nila yung tinalian hanggang sa masiguro na nilang hindi na ito makakatakas pa. Pagkatapos kaagad itong dinasala ni Tandang Soronyo. Maniwala man kayo o hindi, kakaiba ang mga dasal na binitawan nito. Habang nagsasambit ito ng mga orasyon, paulit-ulit nitong winisika ng luha ng kandila ang katawan ng tatay niya. Ang nakakapagtaka, di naman ito gaanong masakit kapag lumalapat sa balat. Pero kung makasigaw to, para na tong pinapatay. Maya-maya pa,
bigla na lamang nawala ng pakiramdam ang tatay niya. Nagsimula na rin itong umangil habang nanlilisik ang mga mata nitong nagmamasid sa kanilang dalawa. Paghinto naman ng dasal ng ermitanyo, bigla itong ngumisi kasabay ng pagwika nito gamit ang malalim at garugal na boses. Huli na kayo. Hindi nyo na mababawi ang katawang ito. Alam mo, ermitanyo, nakikita ko ang pagdududa sa paniniwala mo. At dahil sa pagdududang yan, kung bakit ikaw ang matatalo. Tubig pala ng mga diwata, ha? Nang marinig naman ito ng matanda, kagad nitong hinugot sa kanyang altar ang natatangi niyang Salvador. Paglapat nito sa noo ng tatay niya, bigla itong umusal ng malakas na siya namang sinabayan ng nakakabingi nitong sigaw. At sa isang kisap mata, bigla na lang itong lumuha at sumuka ng dugo. Kalaunan, pagtigil ng ermitanyo, nakita niya ang paghahabol ng hininga nito. Tulala na rin itong nakatingin sa kawalan na parabang sobrang brutal na ng mga paraang ginamit sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Habang nagpapahinga sila, may mga napansin silang mga itim na ugat na bigla na lamang gumapang sa buo nitong katawan. Yun bang parang may kung anong itim na likido ang bigla na lamang dumaloy dito. Noong una, normal naman ang tatay niya. Pero habang tumatagal, nag-iiba na ang akto nito. At paunti-unti, para na itong naging isang mabangis na hayop na walang kapasidad na mag-isip. Tuluyan na ring nawala ang wisyo nito. Indikasyon na hindi na maganda ang nangyayari. Kaya naman ang mapansin ito ng ermitanyo, sinubukan niya itong kontrahin sa abot ng kanyang makakaya. Ang kaso lang limitado lang ang oras na meron siya, kaya sa bandang huli natalo sila. Tama kayo nang narinig. Nakuha ng mga kalaban nila ang kaluluwa ng ama ni Rodel. Labis niya itong ikinalungkot, pero alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang magagawa para mabago ito. Kaya kahit maluha-luha na, sinikap niyang magpakatatag alang-alang sa kanyang ina. Kalahating oras pa ang lumipas. May lumabas na parang mga galamay ng pugita sa bunganga nito. Lumuha na rin yun ng uod, kasabay ng paglobo ng katawan nito hanggang sa magsimula na itong maglabas ng nakakasukang amoy. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't dali-dali naman silang lumabas para magtago. Naisip kasi noon nila Rodel na puputok ang katawan nito dahil sa mabilis nitong paglobo. Ngunit nang maisarado na nila ang pinto ng kwarto, hindi yun nangyari. Dala ng kuryosidad, dahan-dahan silang sumilip sa loob hanggang sa dito nila nakita ang patay at wakwak na katawan ng kanyang ama. Hindi kalayuan sa kinahihigaan nito, may nakita silang parang tiyanak. Isang uri ng nilalang na nabuhay sa purong itim na salamangka. Nangingitim at makintab ang balat nito, tapos parang demonyo yon kung titingnan. Pagsilay naman dito ng ermitanyo, kagad niya itong tinigalpo. Pagtama ng tigalpo sa nilalang, dali-dali niya itong sinunggaban hanggang sa mahawakan niya ang paa nito. Bahagya silang nagpang-abot ng nilalang bago niya tuluyang masukol ang mga binti at braso nito. Nang madakip niya ang nilalang, kagad niya itong dinala sa kusina. Ayon sa ermitanyo, malakas ang patyanak, kaya kung hindi nila ito papatayin kaagad, posibleng makatakas ito mula sa kanyang pagkakahawak. Hindi maaaring makatakas ang nilalang na yon dahil taglay at nakuha na nito ang lahat ng karunungang tangan ng kanyang ama. Nang marinig naman yon ni Rodel, kagad niya itong sinundan. Pagdating nilang dalawa sa kusina, dali-dali siya nitong inutusan na gumawa ng siga. Nang marinig niya ito, agad naman niya yung sinunod hanggang sa mapalaki na nila ang apoy. Matapos naman nila itong gawin, pinagtulungan nilang maipasok at maikulong sa malaking kaldero ang tiyanak. Hindi ito naging madali
dahil sa lakas at pagpupumiglas nito. Pero nagawa pa rin nila itong maisakatuparan. Matapos nun, agad nila itong dinagana ng malaking bato. Habang umiinit ang kaldero, ramdam na ramdam nila ang tangka nitong pagpupumiglas para tumakas. Kaso lang hindi nila ito pinahintulutan hanggang sa magsimula ng umusok ang loob ng kaldero. Maniwala kayo o hindi, inabot ng 1 buong oras bago namatay ang tiyanak. At nagawa nila yan dahil sa tulong ng itinatagong Salvator ng Ermitanyo. Dahil sa pangyayari, kung kaya't nagtamo siya ng malulubhang paso sa kamay. Hindi naman kasi sa lahat ng oras, kayang pigilan ng bato ang lakas ng pagpupumiglas nito. Kaya para makasiguro, napilitan siyang magsakripisyo at ilagay ang Salvator ng Ermitanyo. Awa naman ng Diyos, lahat ng sakripisyo nila hindi nasayang. Matapos nilang mapaslang ang patyanak, dito pa lamang sila nakapagpahinga. Habang nakaupo sa tabi ng kusina, nakita niya ang nanay niya na tulala at halos hindi makausap. Sinubukan niya yung tawagin pero parang hindi siya nito naririnig. Nang mapansin naman ito ng ermitanyo, ito na mismo ang sumuway sa kanya. Hayaan mo na muna ang nanay mo. Maaring hindi niya pa matanggap ang naging kinahinatnan ng tatay mo. Pasensya ka na. Hindi ko siya nagawang mailigtas. Kung sapat lang sana ang panalangin ko dito sa aking Salvador, malamang nagawa ko siyang mailigtas. Nang marinig niya ang sinabi nito, dahan-dahan ang tumulo ang luha niya. Sinubukan niya itong pigilan pero wala siyang lakas ng loob. Maya-maya pa, tuluyan na rin siyang binalot ng lungkot hanggang sa makaramdam na siya ng matinding pagdadalamhati. Gustong-gustong tulungan ni Rodel ang nanay niya, pinuno. Ang kaso lang kahit sa ganun niyang kaalaman, wala pa rin siyang nagawa. Bagay na pinagsisihan niya habang buhay. Ilang oras pa ang lumipas. Kahit papaano bumaba na ang nararamdaman nilang emosyon. Nang mapansin ito ng ermitanyo, dito na ito naglakas loob na kausapin siya ukol sa gagawin nila sa labi ng tatay niya. Nang marinig niya ang sinabi nito, kaagad naman siyang sumagot ng, Mas mainam ho sigurong ilibing na lang natin. Huwag na ho natin paglamayan dahil sa sitwasyon natin ngayon. Isa pa ho, ayoko makita sa ganyang kalagayan ng aking ama. Nang marinig ito ng ermitanyo, sumang-ayon lang naman ito. Pagsapit ng sumunod na araw, nang maisaayos na nila ang labi, kagad nila itong inilibing sa likod ng bahay. Inalayan din nila ito ng maayos na dasal para sa ikatatahimik ng kanyang kaluluwa. At pagkatapos nun, bumalik sila sa bahay ng ermitanyo para maghanda. Napagdesisyonan nila na umalis na muna sa lugar para hanapin ang mga nilalang na sangkot sa pagkamatay ng kanyang ama. Habang naglalakad, gulong-gulo noon ang isip niya, hindi mawari kung ano ang kanyang gagawin. Kalaunan, pagdating nila sa pangpang ng ilog, may nakita silang mga taong bagong-bago sa kanilang paningin. Pagharap ng mga ito, bumungad sa kanya ang mata ng sirenang tumulong sa kanila. Dahil sa kanyang nakita, gulat na gulat naman siyang napatanong dito. Anong kailangan nyo? Ba't kayo kumuha ng balat kayo? Nang marinig ito ng mga nilalang, kagad namang sumagot ang isa sa mga ito ng, Para tulungan kayo, Rodel. Kasama nyo kami sa problemang ito. Kaya anumang mangyari, dadamayan namin kayo. Kilos na. Marami pa tayong gagawin. Matapos nitong magsalita, dali-dali na silang tumawid sa ilog. At pagdating nila sa kanilang bahay, matyaga nilang hinintay ang pagsapit ng 4:00. Hindi kasi sila maaaring dumayo ng basta-basta, lalo pat marami itong mga kapitbahay na dooy nakakakilala.
Alam din ni Rodel na makikisawsaw ang mga ito kung sakali mang mag-eskandalo sila. Kaya kahit may mga tanim na galit, pinili nilang maging mahinahon. Kalaunan, nang tumungtong na ang oras na kanilang hinihintay, kaagad naman silang kumilos. At para hindi makaagaw ng atensyon, dumaan sila sa mga lugar na hindi gaanong dinaraanan ng mga tao. Makakatulong kasi ito nang sa gayoy maisagawa nila ang kanilang balak nang hindi sila natutunugan. Ilang oras pa ang lumipas. Abot tanaw na nila ang bahay nila Tandang Nador. Malayo pa lang, ramdam na nila ang kakaibang salot na nagmumula sa loob ng tahanan. Malayo na rin ito sa dati nitong estado. Indikasyon na hindi na mga ordinaryong tao ang nakatira sa tahanang yon. Maya-maya pa, paglapit nila sa likuran nitong bahagi, agad silang humanap ng mapagtataguan. Magkakalahating oras din sila ritong nakamasid bago nila nakita si Tandang Nador na lumabas bitbit ang isang sakong itinapon nito sa isang malalim na balon. Wala silang ideya kung noong laman nun, pero kitang-kita nila ang mga bakas ng dugong tumutulo rito bago yun maitapon. Paglubog ng araw, tahimik na ang paligid. Lahat ng mga kapitbahay nito, unti-unti nang nagsasara ng kanilang mga tahanan. Kaya naman nang makita ito ng ermitanyo, agad itong nagpakalat ng sabulag sa paligid. Akala nila hindi pa sila natutunugan, pero pagkatapos nitong magpakalat, bigla na lamang itong sinunggaban ng kaibigan ng kanyang ama. At sa isang iglap, nagpang-abot ang dalawa. Buong lakas nitong idinarag ang ermitanyo papalayo na para bang gusto niya yung paslangin ng mabilisan. Mabuti na lang nasundan ito ng mga sirena hanggang sa mabawi na nito ang matanda. Pagdistansya naman dito ng ermitanyo, tsaka nila nakita ang mabilis na pagpasok nito sa loob ng bahay. Kaagad din itong isinarado ang pinto hanggang sa lamunin na ng nakakabinging katahimikan ang buong paligid. Dahil dito, kung kaya't dali-dali naman niyang nilapitan ang matanda hanggang sa makita niya ang malaking hiwa sa may bandang tiyan nito. Maraming dugo na ang lumalabas, ngunit hindi pinili ng ermitanyo na umatras. Upang ito'y mapigilan, nilagyan niya yon ng konting dinikdik na dahon ng bayabas bago bigkisin ang damit. Pagkatapos nito, napatingin ito sa kanya habang nagwiwika ng, Huwag kang mag-alala, Rodel. Galos lang ito. Tayo na. Kumilos na tayo habang may pagkakataon pa. Pagkasambit nito ng mga katagang yun, dali-dali naman itong tumayo at naglakad. Kaswal itong lumapit sa bahay nila Tandang Nador upang buksan ang pintuan. Para naman manatili itong ligtas, nanatili sa kanyang tabi ang mga engkanto't diwata't kasama nila. Maya-maya pa, nang tuluyan niya na yung mabuksan, dali-dali naman silang pumasok sa loob nito. Pagsilay naman niya na pumasok na ang ermitanyo, kaagad niya itong sinundan hanggang sa makapasok na rin sila. Ngunit pagdating nila sa loob, purong kadiliman ang bumungad. Walang kahit isang gaserang nakasindi, kaya naman dahan-dahan silang naghanap ng pupwedeng makapagbigay tanglaw sa kanilang mga mata. Ilang minuto rin silang naghagilap na kung saan habang ginagawa nila ito, ramdam na ramdam nila ang mga nilalang na umaaligid at dumaraan. Hindi nagtagal, nakakuha ng isang maliit na lampara si Rodel. Pagsindi niya ng posporo, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang sunggaba ng isa sa mga nilalang na naninirahan doon. Kagad silang nagpang-abot hanggang sa mamatayang siga ng lampara. Pagdilim ng paligid, tsaka pa lamang siya nito nilubayan. Dahil sa pangyayari, kung kaya't napagtanto nito, naaatake lamang ang mga nilalang sa mga taong gagawa ng siga sa loob ng bahay. Nang maunawaan naman yon ng ermitanyo, hindi na siya nito inutusan pang kunin ang lampara. Sa halip ang ginawa nila, pilit nilang pakibagayan ang karimlan hanggang sa meron na silang maaninag.
Nang medyo klaro na ang paligid, tsaka na sila kumilos hanggang sa may makita silang nilalang na nakalambitin sa kisame. Dahan-dahang nagmulat ang mga mata nito bago yun tuluyang sinunggaban ng 5 serenang kasama nila. Paghawak dito ng mga nilalang, hindi na nila ito binitawan hanggang sa mapugutan na nila ito ng ulo. Kaagad na namatay ang nilalang na nahuli ng mga ito. Dahilan para mabulabog ang lahat ng aswang sa loob ng bahay. Huli na nang mapagtanto nila Rodel na isang buong angkan ng mga gabunan ang namumugaran doon. Dahil sa pangyayari kung kaya't kaagad silang nagkagulo. Pag-atake ng mga aswang, di sila nagdalawang isip na salubungin ng mga ito. Pagpang-abot naman nila, agad nilang sinubukang paslangin ang mga nilalang nakaharap nila. Yung iba kaagad nilang napapatay, pero may iilan namang nahihirapan sila. Sa loob ng kalahating oras, nagpatuloy ang kaguluhan hanggang sa magkaroon na siya ng pagkakataon na makapagsindi ng lampara. Pagputok ng liwanag sa loob ng bahay, laking gulat na lamang niya nang magsipulasan ang mga nilalang na kinakaharap nila. Nang masipat niya ang mga ito, harap-harapan niyang nakita ang tunay nitong mga anyo. Ayon kay Rodel, na kaya pala takot sa liwanag ang mga nilalang na yon ay dahil sa purong anino ang kalahati ng kanilang mga katawan. Nakasisiguro rin siya na hindi ito purong mga aswang dahil walang aswang ang merong ganoong anyo. Kakaiba yon sa lahat ng mga gabunang nakaharap ng ermitanyo. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nila nakita ang asawa ni Tandang Nador. Paglabas nito sa isang silid, kaagad nilang napansin ang hawak-hawak nitong tanikala. Nanlilisik din ang mga mata nito, indikasyon na hindi yon tao. Pagsilay naman dito ng ermitanyo, kaagad yung nagsalita. Anong ginawa ninyo kay Nador? Bakit mo siya pinilit na patayin ng kanyang kaibigan? Wala kang kasing sama. Tunay nga na kayong mga aswang ay mga demonyong umahon dito sa lupa. Tingnan natin kung tatagal ka sa aking Salvador. Ultimo mga demonyo, pinapabalik nito sa impyerno. Nang marinig naman ito ng babae, ngumisilang naman to habang hinihila papalapit ang tanikala. Sa isang kisap mata, nakita nila si Tandang Nador na gumagapang. Malayong-malayo na ang wangis nito sa dati nitong katauhan, indikasyon na marami na itong pinagdaanan. Pagsilay naman nila sa kalunos-lunos nitong estado, dito niya na napansin ang matinding galit na naramdaman ng ermitanyo. Walang sabi-sabi, kaagad nitong inutusan ang mga kasama nilang Serena na dalhin sila sa baryong nakalubog sa ilalim ng ilog. Ayon sa matanda, nakahanda siyang magsakripisyo alang-alang sa ikatatahimik ng mga kaibigan niya. Dagdag pa nito na, yun na lamang ang paraan para mahuli niya at mapagbayad ang asawa ng dati niyang kaibigan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kagad itong napatingin sa kanila. At nang magpang-abot ang mga tingin nila, bahagya naman yung napangiti habang malumanay na nagwiwika. Rodel, hanggang dito na lang kami. Pasensya ka na sa mga nangyari. Alam kong napakabigat nito, pero kailangan mong maging matatag. Tanggapin mo ang lahat ng nangyari at huwag mong tatakasan ang mga bangungon dahil kapag napagtagumpayan mo yan, huhubugin ka niyan bilang isang matatag na tao na hindi magigiba ng kung sino-sino. Nakuha mo na ang leksyon mo. At ito na rin ang panahon mo. Nang marinig naman ni Rodel ang sinabi ni Tandang Soronio, hindi niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Maya-maya pa, bigla na lamang lumapit dito ang mga serenang kasama nila. Sabay-sabay yung nagdasal hanggang sa balutin na ng tubig ang katawan ng tatlo. At sa isang kisap mata, pumutok ito at naglaho. Magmula noon, hindi niya na yon nakita pa. Sinubukan din niyang pumasok sa mahiwagang baryo sa ilalim ng ilog,
Pero masyadong mahigpit ang mga nagbabantay dito. Kaya kalaunan wala na rin siyang nagawa, kundi tanggapin ang tadhana ng mga taong kinilala niyang kaibigan. Hanggang sa pagtanda ni Rodel Pinuno, di niya nakalimutan ang lahat. Nakapag-asawa na siya at tumanda na ang kanyang mga anak, pero nanatiling sariwa sa kanyang alaala ang mga pinagdaanan niya noong nakilala niya si Tandang Soronyo, ang ermitanyong nagtatangan ng Salvador. Okay, guys, kung curious kayo kung ano itsura ng Salvador, tapusin nyo tong video, ipapakita ko sa inyo. Guys, para sa mga curious sa Salvador, yung narinig nyo sa kwento, eto siya. Nagulat ako nabanggit yon, pero alam nyo guys, kasi ito talaga nilalagay ito sa altar. Maganda ring dala-dala to, o kung may kotse kayo, maganda to na nakadikit. Ito yung Salvador na tangan-tangan ng mahiwagang ermitanyo.